Labis ang pagdadalamhati ng mga kaanak ng 56 anyos na Serinante Sardenya matapos makitang palutang-lutang at wala ng buhay sa isang irigasyon sa barangay San Nicolasan, Rosales, Pangasinan, Sabado ng madaling araw. Ayon sa kwento ng anak, gabi ng April 4 nang magpaalam ang ama na pupunta sa bukid upang tignan ang kanyang pinapatubigang palay. Wala umanong tubig ang irigasyon kaya't bumalik ito ng bahay upang kunin ang kanyang flashlight. Nagtungo muli ang kanyang ama sa bukid ngunit hindi na ito nakabalik. Nag-alala po kami. Nanap po namin siya ng bandang alas 2 po ng madaling araw. Sabi ng pinsan ko na puntahan natin yung last doon sa may gate po na tinatawag nilang Aris. Papalapit pa po lang kami. Nakita na po namin yung motor. Pagbaba ko po sa tricycle, yung sombrero po ng father ko. Nakita ko na naiwalay po. Sinelas, sombrero, flashlight. Pag ilaw po sa may baba ng kanal, andun na po yung bather ko. Wala na po siyang buhay. Matigas na po. Pasado alas 4 na ng madaling araw nang makita ang nawawalang kaanak na palutang-lutang sa irigasyon. Nagsasagawa na ng investigasyon ng pulisya sa nangyaring insidente. Sinabject po muna natin yung biktima ng post-mortem examination para matignan po natin ang talagang cause of death niya. Hindi naman naniniwala ang mga anak ng biktima na aksidente ang nangyari sa kanilang ama. Sir, kasi kung aksidente po yung nangyari, hindi po gano'n yung damage ng kanya. Gas-gas lang po kasi yung nakita ng doktor nung nasa punerarya. Wala pong malalim na sugat. Kaya nag-isip po kami na malayo po sa sinabi nila na parang aksidente lang yung nangyari. Kaya sinabi namin sa pulis na imbestigan pong mabuti. Kahit malaman lang po namin yung tamang pagkawala ng aming ama. Kung sakali man po na hindi po aksidente ang nangyari sa aking ama, gusto ko po makamit ko po yung hustisya. Hustisya lang po para ano naman po yung loob namin, maluwag-luwagan na hindi po mabigat yung pakiramdam na hindi natin alam kung anong tunay na nangyari sa aming ama. Lester Narag, Balitang, Solid North.